Mhm. Yun. Amoy na amoy ko yung tanglad. Mga kasinag, good morning na magtatanghali na. Ngayon pala mga kasinag, magugulay tayo ng langka. Isasahog natin yung bukon na ating nakuha. Natabag na natin. Pipili na lang tayo dito mga kasinag sa bunga ng langka natin kung alin ang ating gugulayin. Sabi ni mama, ni Bianan, sabi sa akin, ang gulayin ko daw yung maliit lang. Kasi apat lang naman kami dito sa bahay. Nakakaumay naman daw pag marami na ang gulay. Alin kaya gulayin natin mga kasinag? Ito pwede na kaya to? Pwede na ito, ano? Parang medyo tigas na ito. Yun, medyo mura pa. Ito lang kaya? Ano? Parang liit naman. Parang mga tigas ng bunga ng langka natin. Ewan ko lang nung kilati. Sa likod nila ate mga kasinag, tingnan ko muna palan kung may lumbod pa na langka dun. Titingnan natin. At maganda rin yung langka dun na yun. Chloe, ba't ka lang dito ba magbili? Wala kasi si Mrs. mga kasinag. Magkikilo yata sila ng bata sa barangay Bubuan. At kami lang nandito, si mama, ako, tapos si Chloe. Ayan, ito ang mga langka mga kasinag. Ito ang magandang pahinugin, langka na ito. Tingnan niyo mo yung klase oh. Yan ang magandang langka. Bawas tayo ng isa lang maliit. Ito lumbod pa ito. Yan, idang kunin natin. Oy, dagta. Katalsikan tayo ng dagta. Bukas pala mga kasinag, umpisa po ang trabaho dito ni Boss Charlie. Kinunta ko na kanina, sabi niya bukas daw magtatrabaho na siya. Kaya bukas umpisa ang trabaho dito sa bahay nating pangarap. Update ko naman kayo bukas mga kasinag. Pero ngayon magugulay muna tayo ng langka. Ayan pala si Chloe. Hi ka nga Chloe. Bantay ng tindahan. Yan ang bantay ng ating tindahan. Balatan muna natin itong langka natin mga kasinag. Yun. Tama-tama lang ang laki na ito mga kasinag. Tapos punasan natin ang bunot. Yan. Para matagkal yung mga dagta. Ito na yung ating langka. Okay. Gayat-gayatin natin. Pagkatapos natin gayatin mga kasinag yung
langka, kukuha naman tayo ng tanglad. May tanim ako dito ng tanglad, ang lago na. Ayan oh. Nakita niyo yan? Oh, di ba? Malago na yan mga kasinag. Dito lang tayo kukuha. Ano na pala ito? Tawag nito, may wala nang kinakapitang masyado. Bubungkal na. Nagyan ko ng lupa yan. Tapos yung talim natin talong, ayan mga kasinag oh, may bunga na. Ayan ang bunga oh, bilog. Tapos ito naman haba. Ayan oh, kulay violet na haba ang bunga. Tapos ito naman mga kasinag, bilog din ang bunga niyan. Yun, tapos yun oh. Ayan oh. Yan talong na yan mga kasinag, na order ni Mrs. sa online. Ang pinakita mga kasinag, yung kulay violet, tapos mahaba. Nako, nung itinanim na nila, yan, iisa lang yung mahaba na kulay violet ang bunga, tapos halos lahat mga bilog na. Pambihira na order nila yan. Kaya tawa si Mrs. pati sa Ate Jean, kasi inaabang-abangan nila, kala nila kulay violet yung bunga na mahaba. Kaso lang, yun nga, yung may kahalo man, isang puno lang na kulay violet. Tapos ito naman yung mga tanim nating sitaw, nagtubo na rin yung mga pahabol ko. Tapos yan na yung iba oh. Hindi pa nabunga. Ayun naman si Bunso. Hoy. Yan yung ating tanim. Ito na, okay na itong tanglad na ito. I-ready na natin makasinag yung mga rekado at nang maluto na natin ang ating gulay. Lagyan natin ng ano, ibang tawag ito, dahon. Dito sa amin mga kasinag, basta meron kang ganitong tanglad, kahit wala na sibuyas bawang, basta sa ginataan, tanglad lang, asin, kung may bitsin or magic sarap, panalo na. Sasahog natin dyan sa langka natin. Lagyan natin ang ating malalaglag ang takip. Kasi ilagay natin itong langka. Ayan mga kasinag, nilagyan ko ng tanglad at paminta. Ilagay ang langka. Yan, di ba? Pakalagay ng langka, lagyan ng takip. Yan. Pag kulo-kulo niyan mga kasinag, hahaluin natin. At pag naiga, lagyan natin ang liputok. Tapos kukuha tayo ng sili. Lagyan natin ng sili yung ating gulay na langka. Ito mga kasinag. Yan. Kuha tayo ng sili. Dalawa lang, pwede na ito. Dalawa lang mga kasinag ang kinuha ko. Tama-tama lang ito. Baka hindi makakain si Chloe pag maanghang na masyado. Masarap sana ito maanghang para ganado tayong kumain. Kaso mga kasinag, may bata. Si Chloe kasi mahina sa maanghang. Yan oh. Gano'n na. Ayan. Kumukulo-kulo na. Ang isasahog pala natin dito mga kasinag ay hibi. Yung ano, yung hipon na tinuyo. Kasi nga, tinignan ko yung buko natin, hindi pa malinis. Hindi pa natatabag na maayos. Kaya ito muna ang dried hipon. Kaya ito muna ang isasahog natin mga kasinag.
Itong hibi. Yan. Yan mo lang ilagay natin dyan. Tapos itong sili natin, baliin lang natin. Yan. Sarap sana ng bukin dito. Kaso hindi pa tabag na maayos eh. Kaya yung buko ng mga kasinag, so araw lang natin lutuin yan. Yan. Pakaiga po niyan, saka natin lagyan ng diputok. Natiyatawag. Pitoy, nag-ano ka dyan, Pitoy? Ha? Pitoy. Yun, iga na. Wala na siyang sabaw. Ilagay na natin itong liputok. Yun. Yan. Pakalagay ng liputok mga kasinag, haluin natin. Yan, panalo. Bango. Amoy na amoy ko yung tanglad. Tapos yung bangot na hibi. Ay, ayusin natin yung gatong na kahoy. Okay, hanguin na natin. Ay, mabigat. Yan, hanguin natin mga kasinag at mananghalian na tayo. Mga kasinag, kain po tayo. Ayun yung ulam natin, langka. Tapos ito naman yung sinangag natin. Kain tayo mga kasinag. Itong sinangag na ito, kaninang umaga pa ito. Ang dami kasi nung sinangag dyan mga kasinag. Kaya hindi na kami nagsaing ng pananghalian. Hindi kami kumain ng kanin kayong umaga kasi wala namang ulam. Lasang gata. Yung ang kasarapan din sa probinsya mga kasinag. Talagang fresh na fresh. Ano? Ha? Ano? Ano? Ano yan? Maulam ka? Gulay. Dito ka na rin kakain? Wala kang upuan. Ay, kapag yan si Pitoy. Tulog yan si Pitoy, huwag mo istorbohin. Tanglad. Ay, solved na mga kasinag. Nakapananghalian na tayo. Mga kasinag, andito pala tayo sa Rawis. Kung makapansin nyo mga kasinag, ang lakas ng dagat natin ngayon. Lalo na dun mga kasinag, namumuti. Kung maalala nyo na nakaraan mga kasinag, kung bakit ang dami kong in-order na mga bakal, simento. Ito po ang dahilan mga kasinag, gawa ng panahon namin. Inisip ko kasi nun mga kasinag, kung mag-order ako ng pailan-ilan, pag ganitong malakas ang dagat, hindi may i-deliver. Pag ganito naghabagat, matagal bago magkalmada. Kaya ang ginawa ko nun mga kasinag, binigla ako ng order na ganun. Kasi nga, dahil sa panahon namin na pag lumakas ang dagat, mahihirapan na mag-deliver dito sa amin. Wala namang ibang daanan dito sa amin para makapagdala ng mga materyales. Hindi naman nakakapasok dito mga kasinag ang mga 4 wheels dito sa lugar namin. Motorsiklo lang ang nakakapasok. Kaya ang mga materyales namin binibili
hinahatid pa sa amin ng bangka pang nagdadala dito sa amin mga kasinag. Isang dalahan lang yun. Kaya ganun ang nangyari mga kasinag. Lahat po ng pinadala sa akin ng sponsor na tulong para sa aming bahay, siya na yun mga kasinag. In-order ko na lahat ng materyales. Bukas patrabaho na natin yung bahay. Utay-utayin lang natin mga kasinag. Mas mahirap mga kasinag kung paunti-unti tayo magbili ng materyales, chimpuhan lang ang kalmada ng dagat. Hindi natin alam kasi mga kasinag kung ilang araw itong malakas ang dagat na ito, ilang buwan na ganito. Hindi natin alam kung sa susunod araw kakalma ng dagat or susunod na linggo. Nandito na tayo sa bahay. Kauwi na tayo mga kasinag. Tingnan ko yung mga biik natin. Kasi nga mga kasinag, kanina tinibusan namin yung yung 4 na lalaki. Tinibusan, kinapon namin. Tingnan natin. Tingnan natin kung anong ginagawa. Ayan, magdiderede na. Apat lang man yung lalaki dito mga kasinag na kinapon. Kawawa lagi ito, palibas at mahina, pila yung paa. Ano, isang sikwa lang ng mga kapatid. Yan. Yan, yan mag-uumpisa yan. Mag-uumpisa ng agawan. Nakakakuha ng didi yung isa. Mabait sila ngayon, hindi nag-aagawan. Very good sila ngayon. Nabuti man at nakadidi ito ng ayos. Ayun na, umpisa na yan.